So welcome again sa Matic Motovlog. So night ride tayo ngayon, no? Tambike tayo sa Angeles, Pampanga, sa may V-Bikes Cafe. Lamig. So isang toll gate lang ang pagitan natin sa Angeles, Pampanga, no? So after nitong lalabasan natin na Mexico, Pampanga, Angeles, Pampanga na. So as you can see sa Waze, 11 kilometers away lang tayo dun sa Tambayan ng mga big bikes sa Angeles. So mga kasama natin si Alex and Drew, mga North Pips. So isa to sa mga paraan na ginagawa natin para nakapag-move on sa Manila. Sa mga naiwan natin sa Manila. And one way of moving on is to adapt. Yeah, so nag-a-adapt tayo. Yung mga tambikes natin sa Manila, dadalhin natin dito sa Pampanga. Yeah, labig ng hangin. So unti-unti nakakapag-move on na tayo and nakakapag-adapt na dito sa Pampanga, sa buhay probinsya. But then again, I'm not talking too soon kasi mukhang early next year, January, no? Mukhang back to office na kami. GG. Tapos tapos na ang maligayang panahon na laging nasa bahay. Back to busy day na. Sarap. Grabe. Lamig. Hanging amihan talaga. Ramdam na ramdam. Hello Angeles, we meet again. So yun, no? Balita ako maganda rito sa Angeles paggabi. Pero doon tayo sa sa wholesome part pupunta. Naku, hindi pa binasa. So wala man lang tayo madaan ng red light district. Kaya yun, no? V-Bikes Cafe. Christina's building pala to. Puro big bike sa loob. Ang ganda rito sa V-Bikes. Dami nilang display na big bike. Puro liter bike, tsaka yan, Vespa. So kasama natin si Alex, si Drew, and then kanyang fiancé.
Sige. Okay na. Ayun, no? Boy bomba. Woo! Sarap. Sarap din ang kape dun, ha? Sa V-Bikes Cafe. So bagong natatambayan dito sa norte. Sarap. Night ride sa gabi. Tingnan natin si Drew. Sarap din pala mag-tambike dito sa norte. Tanggal ka to ride. Hindi na naman nabawasan ang gasolina natin. And 1 kilometer na lang, may exit na. Wala si Drew. Tayo natin si Drew. Hindi na nakapagsalita. Alright guys, thank you sa pagsama ulit sa ating munting pagtambike. Hanggang sa muli. Peace you.